Cavite sa ng totoo. Vulgar ang dyaryong sasagot ito. Malinis na malita inyong maaasahan. Kakampi pa ng mga mamamayan. Vulgar boses ng masa, vulgar mata ng bayan. Inyong sandigan sa katotohanan. Sa pamilyang Pinoy ay number one. Vulgar. Oy, ayan na oh. Oh. Wala naman 1 2 3 direct 1 2 3 live. Ayan na ba? Ay, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon. Ayan. Kasi na to ready na po. Live na pala. Yan, magandang hapon po ulit. Ito po ang Tres Marites. Na magpapainit ng hapon. Sobra. Sobrang mainit. Sobra. Biruin mo na. At Sabado dapat, di ba? Usually, pag Sabado, hindi naman tayo nagdaanan, di ba? Oo. Hindi kasi ano. Dami nating nalaktawan. Nalaktawan dati. Oo. Kasi yung last time kasi, di ba parang... Holy, ano? Holiday, no? Holiday. Thursday. Naputol tayo. Mm-hmm. Kasi nawalan tayo ng internet. Ayan. Hindi namin kasalanan yung internet. Sinisi ang internet. Yes. Yan. Ay, ako po si ano. Kalimutan. Magpapakilala mo po muna. Ako po si Ma, ang mahilig magchika, mahalya mademanda. Ay. Ito po ang chismis na ichinismis lang namin. Gusto ko yan. Gusto ko yan. Remember. Ako naman po si Ri. Siyempre, rito na naman yan, mapapakinggan. Saan pa ba ang mga latest updates sa chikahan? Mm-hmm. And syempre, ako naman po ang inyong kamosa na si Tess na tested na sa chika kumikita ever. Gusto ko yung kitaan na yan. Malakasan yan. Oh, sa Lunes may kita na naman tayo. Mapaldo tayo. Kayo nang bahala sa ano ha. Pupunta na ako sa ano. Papaldo tayo. Okay. Yan. Ano bang ating headline? Naku, eto. SUV na tumakas sa EDSA. Busway, akin yan. Inangkin naman ni, ano, ni Senator ano, Escudero. Pero, yes. Syempre, hindi naman siya yung nagmamaneo at gumagamit nung oras na yun. Ayan. Oh. Maliwanag niya yan. Oo. At kailangan ko ba sabihin? Nag-sorry siya. Hindi na. Oo. Pinanuran natin yung headline kasi nag-sorry naman siya. At wala naman siya binigay na, ano, na pera. Kasi wala siya dun eh. Oh, at saka yun nga, dito sa ano ha, sa balita natin, binanggit niya na pinapa ano niya yung driver niya na manghingi ng ano, dispensa. Apology din sa lahat ng ano, ng mga ginawa niya. Nagtataka lang ako diyan sa bus lane na yan. Nagkakagulat eh. Bus lane ano? Na yan eh. Mm. Kasi ang tagal na nababalita na nagkakahulihan diyan, mapasok pa yan ng tao diyan sa EDSA. Sabi parang ano nga, hindi nila pamilyar, hindi sila pamilyar. Baka kasi yun. Galing ng Bicol. Ah, sa bagay. Pwede. Oh, diba? Eh, sana ilang sa Bicol na magdadrive. Sok, dito sa Manila. Yung mga sa province, ano? Hindi natin masisisi. Oh, parang mainit. Mainit. Malapit ba tayo siya? Mainit ang chika. Kasi, naku, diba yung senior ko sa inyo, nagulat ako sa news. Oh, ano meron? Yung Iran. Ay, oo nga, nakasal. Nasa, nasa Israel. Alam mo, hindi katapos lang nila yung ano nila, yung Idil, ano yan? Yung... Sa Idil Fitri, Ramadan. Ramadan. Oo, ang daming maapektuhan na naman ng mga kababayan nila niyan. No, o nakaka, diba? Ano, nakakasad kasi imbis na magkawa ng world peace, parang World War, wag naman sana kasi kawawa ang mga bagong henerasyon. Oo, sila talaga magsasuffer noon eh. Oo, yeah. Kasi ang nagsimula kasi yan yata ano eh, yung nabomba ng Israel yung embassy ng Iran sa Syria. At parang may mga namatay. Yeah. Ganti-gantihan na lang to, di ba? Ganun kasi ba yun? Kasi ganun sa ano. Pagka... At saka nakakaano, alam mo ba, yung parang nakakasakit ng dibdib na yung mga binabanggit nating bansa, eh yan yung mga nasa Bible. Diba? Yung holy sila, parang mga ganun-ganun. Diba? Oh. Tapos sila yung na-involve sa mga ganyang ano, tragedy. Diba? Totoo! Diba? Oh. Parang hindi nakaka...
nakakatuwa na gano'n ang mangyayari sa mga Holy Land. Ayan, kasi nakalagay nga, tatlong general and four officers of Iran's Quds Force were killed in the attack. Eh, ngayon, nagbabala na nga yung, ano, yung Iran na nga, mag-aatake sila sa Israel. Mm. Tapos, ang nakita ko nga rin na, ano, is parang yung mga bunkers, mm. yung mga bunkers na, ano, nagtatago yung mga politician, oh. mga ano, yun ang tinitira nila. Yung mga para safe so, sila, di ba? Sila nag-ano, nag-aabot. Nagtatago. Kasi ayan nga, nag-issue rin yung Israel News. Mm-hmm. O hundreds of Iranian mm-hmm. missiles may hit inside Israel in the next 24 hours. The target may be the residence of several influential Jewish scientists located in Tel Aviv. Headquarters, ewan ko kung totoo to, naku, ay ano ko, mainit. Mm-hmm. And yun nga na ano ko eh, kasi yung mga nag ano sa Bible is nagaganap eh. Yung parang nagiging totoo. Totoo naman kasi yun talaga yung book of Revelation eh. Yun nga lang. Sana nga lang maging mahinahong pa rin. Kasi pagka daw nakisanib yung nakialam yung US, wala magagawa. No choice yung Iran kundi madamay ang US. Ay, yan na naman. Dapat yan kasi sa ganyan, walang kampihan. Dapat na lang yung magkaroon na lang ng peace talk. Oo, usapan na lang. Oo, kasi ano eh, hindi pa rin tumigil kasi rin ng Israel sa Gaza. Mm. Di ba sa Gaza? Until state? Now, ano? Oo. May ganyan pa rin sila. At syempre, ano yan eh, pati Palestine, baka mamaya. Di ba? Ayun. Ayun lang. Pag-pray po natin lahat, yung pati ang Pilipinas na sana po eh, huwag pong madamay. Mm-hmm. Kasi di ba parang kainitan din na magkakaroon din ng ano eh. Diba yung sa China na nagkakaroon ng problema sa ano West Philippine Sea, diba? Sa atin naman yun. Oo, sana wag namang magkain. Ay, kasi sinabi naman, diba, yung parang itong Year of the Dragon na mainit ang mga ulo ng mga tao. Kalmahin yun naman. Mainit na nga yung panahon, eh. Oo nga. Kalmahin naman. Yun lang, ipag-pray natin na sana wag nang matuloy. Oo, wag nang madagdagan pa. Madagdagan pa ang gera. Kasi kawawa ang mga bata. Yung sila ang nagsasuffer, eh. Sila nagsasuffer. Yan. So, yeah. Okay. Pag-pray po natin ang Iran at Israel. Mm-hmm. At Gaza na sana eh, mag-stop ang mga war. Correct. Okay. Yan. Isa ayan. Pang may so, ano sa atin, yung national issue natin. Ano yun? Ano sa'yo? Ri? Uy, this coming, ano, may strike na naman na magaganap. Tigil Pasada. Sa Monday na ba yan, Be? Monday and Tuesday. Dalawang araw yan. Kaya nga, may inano ang DepEd nilabas na letter na asynchronous muna yung mga estudyante ng public school. Well, depende sa mga private school kung ganun, schools kung ganun rin ang gagawin nila. Mm-hmm. Kasi nga, syempre, magkakaroon naman tayo ng habulan na naman sa pagsakay. Oo. Eh kung may mga bata. Yes. Mm-hmm. Diba? Sa akin naman, oh, yung anak ko nga, nag-work ako eh. Sinabi sa akin, wala silang pasok. Oo, nakatugulo na siya. May domino effect, ano? Lahat talaga ma-affected, oo. Sabi ko ka, yung parang pinaglalaban nila, yung sa Egypt nga, matagal ng issue, pero sana nga, yung magbago pa rin, yung sa LTFRB, na kumbaga, wag nang i-push yung Egypt na inangkat natin sa ibang bansa. Oo. Kunin nyo yung ano, yung Philippine made. Oo. Na, kasi, sa ano? Diba, doon nga kilala ang ano, Pilipinas eh, sa mga jeepney. Diba? So, parang tatanggalin mo na yung kakilala na natin, diba, pag gano'n na nangyari. Oo. Nakakasad. Tsaka yung mga turista, yan ang pinupunta dito. Oo. Gusto na matry. Kasi, kung makikita sa ibang bansa, walang jeep, walang tricycle. Mm-hmm. Meron lang sa Thailand, mga ka-Asian natin, meron silang tuktok, diba? May mga gano'n. Pero ibang bansa, kaya nagpupunta sila dito dahil dyan sa jeep na yan. Uh-oh. O, diba? Isa yan sa tourist attraction. Yes, pero huwag natin magagawing e-jeep na yung electric jeep, diba? Kung hindi talaga hindi kaya. Hindi jeep yan. Mm-hmm. Coaster yan, mini coaster, mini hindi bar. Hindi naman maganda yata yung makina, no? Mati kasi. Diba nung ano? Sira yan. Magbabaha sa atin. Hindi nila kaya yan. Oo, pagka ibang dumaan sila. Yes. Hihinto yan. Hihinto yan. Kikita mo nga yung mga jeep arangkada eh. Yung Egypt huminto na. At saka sumunan natin yun. Yung mga jeep talaga natin, diba? Yung wala kang nakikitang jeep na madaling mayupi. Yan, sigurado. Madikitan lang yan. Sigurado meron yung ano. Sensitive. Tsaka mahal.
Ayan. Mahal ng ano eh. I-export eh. Kaya nga eh. Ang pinakunta lang dyan convenient is aircon. Yes. Pero yun yung pamasahe, medyo ano rin, magdadagdag ka. Magdadagdag ka. Siyempre, ganun. Sana nga lang yung katinang ano, eh, sa, wag na palwal, ano yung pahabain? Palawigin. Stop na lang. Huwag na ituloy. Yun na lang. Pero ang, sabi nga daw, ito ay mga narinig ko sa mga jeepney driver, hindi naman daw government yan eh. Ayun na naman. May mga nagpuhunan, kaya sila nagmamagalit. Ayun. Ano ka ba? Ganyan din sa mga ano eh, yung sa nararanasan natin sa Grab. Kumbaga, ganun ng ano nila sitwasyon. May mga pumupondo niyan. Ayun. So, yan. Ayun, sige. Ganun. O, mga bata, sa bahay lang kayo. Yes. Wala kayong gagawin, huwag lumabas. Mag-aaral. Okay, wala kayong pass. Yung ibang mga teacher nagbibigay pa ng assignments yan. Maganda naman yun. Okay yun. Kasi tsaka sa ng panahon naman eh. Tama. Ayan. So, shout out kay Young Isaiah tsaka Girl Grudes. Grudes. Hi! Girl Grudes! Thank you for watching. Good afternoon. Thank you for watching. Mamaya na ako mag-greet. Oo. Sino ba yung... Ayan, happy birthday pala. Shout out kay Ate Alice. Oh, hey, nga pala, ate. Happy birthday. Ayan, shout out sa'yo. Yung din ako yung kasimba, si Mary Ann Castile, ano, and Cabo. Yan. Ang birthday niya kahapon, yan sa Sumbalicious namin, yan sa group namin sa barangay. Sexy ba yan? Sumbalicious Doña Aurora. Hello, Mary Ann and Cabo. Ayan, shout out sa inyo. Shout out sa'yo. Happy birthday. Thank you. Yan. Ano ba? Thank you sa, ano. Thank you rin sa, ano, Miss President namin pala si Tita Janet Panganiban sa cake, sa pa-cake niya. Kahit hindi ko pa birthday, bigyan niya na ako ng cake. Ay, thank you. Birthday sa iyo, Ma. Thank you, Tita Janet. Ayan, shout out tayo, shout out. Meron pala ditong upcoming birthday. I-advance lang yung cake sa akin. Kasi kanina nag-advance lang kami kaya nag-celebrate sa Sumba namin kanina. Ayan. Yan. Thank you sa mga umaten at kay Pilar, kay Melay. Oh, hindi, shout out na ako. Mamaya na. Yan, susunod natin. O kung merong ano, house blessing naman. Wow. Kay Catherine. Oo. Pagkatapos ng mga birthday na shout out, meron tayo pa blessing ng house. Pero yung alam mo, parang birthday din ang itsura. Yun nga lang birthday ng bahay niya. Ah, grabe no. Laking bahay. Ay, hindi ba yung bahay? Mansyon ang lola mo, parang diba? Pala. Correct niya yan. Correct niyo, mansyon. Mansyon. Grabe, ang ganda, no? Saan pa yun? Eh, hindi sinasabi. Pero, di ba, naganap yun? Ako sabihin. Pero, ano yun? Naganap yung ano, di ba, nung April 11? Oo. Tama. Yung housing... At star-studded. Oo. House blessing. Ang galing, no? Yung, ano? Channel 2 and Channel 7 mga artists, ano? Ano? Tingnan, saan? Oo, wala nang competition na, ano? Oo. Tapos, and ah, di ba si Dominic andun uli? Oh. Si Alden andun uli. Andun sila lahat. Lagi nandun na, no? Tsaka yung ano, yung picture nila na lagi magkasama. Doon mo rin si makikita talaga na kung gano'ng kabait yung artista, no? Si, sino to? Si Catherine. Si oh, talagang very supportive sila. Kaya ganun. Tapos ito nga, di ba si Alden, di ba na chika-chika kay Catherine na ano, na kumbaga eh, kinokonek yung kanilang a show, yung movie nilang darating. Yung movie darating, pero parang kinukulang sa totoong buhay. Ngayon naman, may mga lola naman tayo sa Aldab Nation. Wala pa rin, hindi maka-move on. Oo, oh, alam mo, matagal na yung issue na yan. Ano? Ilang taon na ba yung ano? Anak niya, ano? Oh, grabe talaga yun. Oo nga. Paano, diba paano, sinasabi nga, karoon ng anak na hindi tatlo pa. Oo nga. Oo, tatlo pa raw na anak. Eh, paano yung taon-taon? Tapos, hindi naman nag-aamusin si Maine sa Itbulaga. Hindi naman lumaki siya. Di ba sexy pa rin? Sexy pa rin. Pwede pa mag-move on tayo, Aldab Nation? Kasi kinasal na si Maine. Oo. Oh. Kay Arjo. Ano yun? Ano ba tawag dun? Hindi ba kumuha na si Eno Mario? Hindi, tsaka diba? Siyempre, tingin ko naman, hindi naman papayag si congressman na papasok sa isang relasyon na tingin niya magkakaroon ng problema pagdating sa future, di ba? Oo. Oh. Oh, yun. Alam naman, tatanggapin mo si Min, yung anak. Kung meron bang anak, di ba, hindi niya ba pwedeng kunin yun? Eh, wala eh. Huwag na natin ipilit. Ayan, no? Kaya nga, totoo lang. Pwede na ba kayo mag-move on talaga? Yung magbukas, yung bumukas na yung mga ano nyo na, wala na. Supportahan nyo na lang ito nga si kay Catherine. Oh, si yan, tama, supportahan nyo na lang yan. Yan, bago kasi, lang. Oo, yan eh. Wala, mag-move on na tayo lahat. Bagay sila, bagay. Oh, bagay nga eh. Mm-hmm. Bagay sila, di ba? Oo. Pinin ako na speech.
Ano ba yan? Nag-stalk ako. O, diba? Tapos si Dom nandun. Si Dom na hindi makamove on yata. Ewan ano ko. Ba yan? Nalilito na ako dyan. Kasi ako, nga, hindi ko na alam kasi yung kasal o hindi. Kasi yung kanyang wall, diba? At wall ko, SB90. Ay, yan. Kung hindi nagsasero sa asawa ko, eh si Bea, diba? Oo. Nasa wall niya, no? Oh, ni Dom. Ni Dom. Wallpaper naman. Wallpaper. Oh, din na cellphone. Eh, kaya check ko lang sa Instagram eh. Oh, ano nangyari? Eh, Bea, wala. Tinanggal niya lahat ng picture ni Papa Dom. Oh, eh, Bea, ikaw talaga lagi mo namang pinaglalaroan ang aming ano, kala naman namin. Oo, oh, kala ko talaga kasal na, no? Wala, hindi. Tinanggal niya. Kasama ay, pala yung consent. Kasama pala yun sa April Fools, be. Nasaan ka talaga. Nasaan ka doon. Masabi ko nga ganyan, ngayon lang nabuburahin. Binura. Oh. Matagal na o ngayon lang. Ngayon lang. Ah, ngayon lang. May mga pictures pa sila kahapon. Ano? Talaga. Ang galing mo mag-stand, eh. Bakit ano? Bakit ngayon lang? Di ba naman silang break? Ba't ngayon lang? Ay, siguro. Kasi ngayon kasi, di ba nga kumakalat ngayon kasal-kasal nila na video, baka kala ng iba kasi tuloy nga talaga. Isa na nga ako dun sa naniwala ko eh. Diba? Yung April. Kasi nga lang, bakit nga si ano, hindi siya marunong magtanggal ng, ano, ng phone? Ay, hindi. Siguro kasi meron talaga siyang tagahawak ng page niya. Di ba? Si ano, si Dom? Hindi yung sa cellphone. Ah, sa nasa cell screen. Oo. Siguro hindi na pakayang ano, mag-move on. Yes. Oo, so, yeah, yeah, yeah. Mukha naman eh. Mm-hmm. Mukha namang in love si ano pa eh. Si Dom. Mm-hmm. Hindi yeah. Naman basta-basta yan. Oo. O, diba? Ano pa ba mga chika? Diba? Natin? Miss Pilar de la Santos Bardem. Ayan, ayan. Si Pilar. Hi, Pilar. Lagi nakapalo yan sa Marites. Oh, happy watching po. Yes, Marites. Ano pa ba? Yun yung ano. Oh, ito nga, diba? Mm. Sa Showtime. Mm. Diba, nag-guest si ano, si Kailin. Ay, naku. Oh, sige. Ay, ayan ako. Na, nagbanggit na naman ako ng ano. Oh, diba? Ano ba nga yun? Switch-switch na lang ba tayo? Ganun? Hindi ko nga alam kasi nga, parang tinuksutukso nila si Darren na parang, di ba, si Darren Espanto na nagpalagay ng billboard na huwag muna tayo mag-break. Uh-huh. Tapos sabihin niya, best friend daw sila, best friends. O, di ba? Si Cassie, tsaka si Mabi, magkapatid. Kambal. Tapos si Darren, tsaka si Kylie na involved sa dalawa. Ngayon, si Kylie, tapos si Darren naman. Ayos ah. Pinag-match na yun. Pinag-match naman. Eh, bagay ba? Hindi. Parang hindi. Oh, pero ano, diba? Ano issue nila ngayon eh? Kasi syempre, biglang lumabas na best friend na lang sila. Diba? Ganun. Eh, sino yung sinabi niya na mag-break? Oh, diba? Huwag mo nag-break. Huwag tas best friend. Best friend. Nakakagulo ng mga showbiz. Eh, yun na nga. Tas ito nga si, ano, hindi si Miss Carmina, diba? Of course. Para nasabay naman na Mesh Pinocia. Cryptic. Oo, cryptic naman. Tas inuugnay doon. Eh, ano ba namang ano nung tao? Tagal na eh. Huwag naman lahat naman na i-post eh merong kaugnayan. Kaugnayan. Oo. Mm-hmm. Ano yung pukol-pukol? Bato-bato. Bato-bato. Kung sinatamaan, pukol. Oh, guilty. Ganon. Nagiging ano si Carmina, ano pagdating sa mga anak, nakakalimot siya. Parang nagiging noted na tuloy si Miss Carmina ngayon, no? Parang, stage mother daw. Parang ganun. Eh, hindi mo rin naman masisisi. Oo, kasi kung may nangyari, hindi maganda. Anak mo yun, ano? Pababayaan mo ba yun? Tsaka yung lalaki. Mm. Hindi yan, siguro, hindi man magsalita yan, pero alam mong merong dinadamdam, may nangyari. Tama. Kasi kung ang lalaki iiyak sa babae, ay naku po, mahal na mahal niya yun. Tapos, broken yun. Oo. Pero nangyari talagang hindi maganda. Uy, shoutout pala kay Noel. Noel, alam niyo to? Hindi. Ano namin yan eh? Kasama namin yan sa, uy, ano, ni Mamja. Ah, yan siya, sa yan. Showbiz. Bali siya yung mga nag-organize ng mga ganun. Kaya, okay. Naku, pagkadating sa showbiz, kaya siguro nakatingin ito si Sir Noel eh. Naku. Dahil showbiz sa pag-uusapan na. Maging, ano tayo, chismis po ito na chismis namin, ah. Hindi po ito sa amin galing. Ayan, shoutout sa'yo, Sir Noel, Ersal. Hello po. Happy ayan, watching. Good afternoon po. Ayan. Tapos, marami pang mga issue na, ay, na, yung, sige. Ano? Ano yung issue na yan? Na hindi matuloy? Yung ano? Nalanga ba ako? Oh, dali. Pagkatapos ni ano, ni... Uy. Ni Cassie. Ano ba? Sa dami talaga ng pwedeng pag-usapan ngayong araw. Totoo, di ba? Nagkakaroon tayo ng ano? Mag-on na on na muna tayo o sa music muna tayo? O sige, on muna tayo. Sa on na on. Oo, on na on. Sa on na on.
Direct, on na on daw muna kami. On na on! Alam mo ba? Alam nyo ba? Ano, opinion, ano yun? O sige, sige. Opinion nyo, opinion namin. So, yes. Dapat makinig po kayo sa opinion namin. Tapos, opinion nyo, i-comment nyo. Ayan. Ah, so, yan ha. Para ano tayo, maganda naman yung ating usapan. So, ano ba kayo? Ang topic natin sa on na on ay si Pokwang. Si Pokwang at si Brian. Si Brian. Mami, sabihin mo na lang si Brian. Yung aking ano? Si Papang. Yeah, yes. Si Lee O'Brien. Si na nag-rat na ang kanilang ano, ang deportation. Papalakpak ba tayo? Na, oh, wala. Hindi. Ay, okay sa, lang. Kasi, okay lang. Kasi hindi siya Filipino. Hindi, kasi medyo mabigat din. Kasi may anak siya, di ba? So, dun opinion. Sa side ng anak niya, ayun, opinion ko na, syempre, lalaki ng walang tatay, yung bata. Pero, kung tingin mo naman, medyo pabigat na siya kay Madam Pokwan eh. Okay lang din naman yan, di ba? Ako, mas gusto ko rin naman na mag-solo na lang din siya kung wala rin namang maitutulong yung kanyang asawa pagdating sa financial, di ba? Kaya marami naman tayong ano, single mom dito na nagiging maayos naman ang buhay ng mga anak nila. Yun nga lang, sa side nga ng bata, medyo mawalan siya ng ano, ano ng father side niya, di ba? Walang mag-guide, gano'n, or yung mga gano'ng opinion lang naman. So, alam naman natin na kain-kain ni Pokwang yan. Kain ba sila? No. Ano siya? Live-in lang. Oo. Ah. Live-in. May mga anak naman si Pokwang sa una pa eh, di ba? Okay lang. Ikaw. Ako na ba? Oh, sige, ikaw na. Ano ito kasi, meron lang siya sa attorney rap. Ay, nawala. Sa attorney rap, kalinisan yung kanilang attorney, ni Pokwa. Yes. Yung hindi namin maitagong aming kaligayahan sa balitang deported na si Lee O'Brien. Tunay na umandar ang hustisya sa Pilipinas. Nagpapasalamat kami sa BI. Bawal ang mga babaero at mapag-aping dayuhan sa ating bansa. The PH is as it should be for the true welfare of the Filipino. Okay? Oh, opinion ko, oh, tama lang. Tama lang na ma-deport siya kasi may mga offense siya kay Pokwang sa buhay, sa pamilya nila ni Pokwang. Ngayon, wala pala siyang work permit. Wala. Siguro, ano, hindi na sila kasal. Kahit legal, hindi siya, illegal siya. Illegal siya nag-stay dito. Kasi nagkaanak man sila, pero hindi niya dala ni, hindi dala ni, ano, Malia. Malia yung abilido, di ba? Hindi ba niya din? Hindi, ibigay niya. Ah, kasi in-acknowledge sa birth certificate. In-acknowledge. Okay lang supportahan, hindi natin nagsusupport. Eh, walang trabaho. Walang trabaho, lolo mo. Kasi nung parang nag-stay silang dalawa doon, eh si Pokwang lang yung nagtatrabaho sa negosyo. Tama. Wala siyang ano, wala siyang ambag, kundi semen. Ano semen? Si Milya lang. Okay. Pero nakatuwa si Malia. Sinabi na kay Pokwang, huwag muna mag-boyfriend. Wag na muna. Kumbaga, kung masaya nanay niya na walang lalaki, okay na yun. Kasi kaya naman ni Pokwang bumuhay. Sinabuhay niya yung mga anak niya eh. Yun ang opinion ko. Kasi, bilang yung sa ginawa niya na hindi siya na foreigner siya, meron namang iba na nangyari din na sabagay, hindi naman sila mga artista. Yung may mga Pilipina naman na niloko yung mga Amerikano. Diba? Baliktaran. Yung baliktaran. Kasi pinapunta rito, hinututan, tapos wala na, wala eh. Ginamit rin eh. Ginamit yung mga ibang foreigner na sinimot, iniwan. So, hindi naman tayo pwedeng ano, magbaliwala sa mga ganong issue dahil totoo din naman yan, di ba? Yun lang, kailangan din. May ganun din eh. Kasi, ano eh, kailangan tingnan mo rin yung mga issue na ganyan. Yung, kasi minsan hindi rin kasal eh, di ba? O kaya minsan kasal pa nga eh. Dahil dapat may mga ganyan na ayusin yung policy tungkol sa pagpapakasal ng ano, ng foreigner. Ng mga ibang lahi. Parang ganun. Sa akin, ganun. Kasi ayusin. Kasi para meron ng protection sa bawat isa. Ayan. Correct. O, ikaw naman, Ri. Ako naman, eh, kahit naman nung nandito yan si Papang, ano, wala naman tustos ginagawa. Kaya, okay lang kung ma-deport ka, mapaalis ka. Wala eh. Wala namang pagbabago eh. Hindi ka naman kawalan. Kumbaga, wala kang, ayun nga, ang ambag mo lang is yung mabuo yung bata. That's all. Wala na. Yung nga hinahabol ni Pokwang suporta na never mong, hindi, nagawa naman yata nung mga una,
Pero parang hindi naman na nasundan. Para inasan niya na kay Poco. Yes, yeah, so bye. Wala trabaho eh. Happy trip. Naka ano lang sa bahay, free lodging. Oo, kasi kung pwede gusto, naman niya, pwede naman siya magtayo ng business kung ano, halimbawa, manghiram siya ng puhunan. Eh, di ba meron nga sila ni Poco, pero hindi nga siya, wala nga. Eh, kasi nga si, pati nga yung, si Poco hindi na, yata ang gumagalaw dun eh. Pati nga yung, ano, yung YouTube channel na nauna, pinapakiusap ni Mamang Poco na ibigay sa kanya yung parang password or something kasi ang may hawak is si ano nga si Brian. Yung ex niya. Oo. Eh pinang ano na yata yun, isinantabi na ni Pokwang dahil gumawa na lang ng bagong YouTube channel. Oh. Tsaka feeling ko bless na bless si Mama ngayon dahil nakalipat na sila sa bagong bahay niya. At tsaka maganda ang itsura ni Pokwang yes, ngayon. Yes, isa pa yan. Wala siyang problema. Totoo. O yun. Hindi ka kahit dati para siyang usinaira lang sa bahay, di ba? Yeah. Oh, o yung mga foreigner dyan, naintindihan nyo ba kami? So, may translation. Pati. Yeah. Ay, magalog din ang translation, ba? Tro. Yeah, music tayo ngayon. Naputol tayo ng nakaraan, di ba? Yung Kerry Jean. Yung Kerry Jean. Mm-hmm. Na parang may mga nagre-request na gawin na siya national artist, na mismo naman si Miss Regine Velasquez, eh, nag-beg off na hindi pa siya qualified. Oo. Aminado siya. Totoo naman. Kung may totoo siya, may mas deserve sa kanya. Ano, darating din yung time niya. Napaka-humble niya, no? Sa part na gano'n. Yung parang siya may mag-asawa, di pati si Ogie Alcasi, napaka-humble nilang dalawa. Mm-hmm. Na parang, tama lang naman, na sana kung yung, wag nyo lang insist, yung mga nag-request, wag muna. Kasi yung mismong tao ayaw ay tumatangke. So, huwag niyong ipilit. Ayan. Tapos yun nga, di ba, yung ano, yung sa Clark. Yung sa May Clark Aurora Music Festival, naputol. Yung tayo, nag-congratulate lang po kami. Oo. Dahil sa sobrang dami ng crowd na nagpunta ng first day Success na 70,000. Sobrang galing ng oo. Ano na yun. No? Di ba, parang, kasi di ba yun yung mga hot air balloon? Uh-oh. Yung palang first day pala. Yan din, no? 14 pala na hot air balloon. Dalawang araw yun, di ba? Dalawang araw. Uh-huh. Hindi ko alam kung ilan yung pangalawang araw eh. Uh-huh. Kasi yung unang araw, parang mga mild lang eh. And si so, Dan sa, Moira, sa pangalawang araw talaga? Mga rockista. Jamming talaga. Rock-rocky yan. Di ba parang sabi nga nila, napakasaya. Tapos yung iba nga daw, nag-antay talaga daw sa SB19. Kasi first time kasi yung iba nga daw, meron na noon. Mga nagpe-perform na noon sila talagang first time at talagang pati mga casual na naingano yung mga lalaki na indo. Talaga? Oy, na mga nakikita ko mga comment eh. Ayos, mga hindi nila akalain na ano pala yung mga halimaw daw sa live. Oh. Kaya congratulations sa Aurora. Nasusunod ulit. Pero yun next year ulit. Oh, parang yearly yata yan eh. And kasi sa mga ganyang ano, kasi may iba-iba pati sa Davao yata may ganun. Ah, so mayroong slot trip-trip na ganun. Oo, iba-ibang lugar. Yeah. Wow. Congratulations sa inyo sa successful sa na festival. Yes, sa ulit ano yung beanie. Ah, yung beanie. Oh. Ito yung parang pop-up din na babae. Sabi ko, di ba? Sabi ko tatay ko yung pinanood. sabi ko kasi ayan na naman mga nakapila na naman sila sa mga K-pop. Sabi ni papa ko, hindi yung K-pop. Ano yan? Pinoy, mga dito yan sa, ano natin, sa pagkatingin ko, ay, oo nga, na-amaze naman ako. Yeah, ang bini. Kaya natin mag-produce. Ay, maraming magiging kumanta dito. Alam ng lahat ng nation yan. Yan ang ano eh, libangan natin yes, dito eh. Oo, pero yung ganung pa sikat na tinitilian, aba, ang galing. Oo. Nagulat ka ba? Nagulat diba nung anong-anong, nung one time last year, di ba, nanood ako ng parang awarding ng P-POP. Oh. Di ba, doon sa May Luneta. Mm. Sa ano, di andun sila. Yan mga yan, Dion, Dini, Baguio. Baguio, parang wala yung Baguio eh. Yung mga, madami eh. Madaming P-POP. Pero nakakatuwa itong Dini kasi sila yung parang first time na after ng, di ba, SB19, sumikat na, marami silang concert. Ngayon itong Dini, para mag first solo concert nila sa New Frontier Theater itong June na, pero nagbentahan na ng ticket yes, sold out 2 hours lang sold out na mm. Kaya nag day 3 sila dapat day 1 and 2
Ay, di, okay. Ganun, yung sa atin muna ang tangkilikin nyo. Oo. Pinapayamanin muna natin sana yung mga artist ng Pilipinas. Oo, kasi ano nga, ang kanta nila yung pantropiko. Quality ka. Quality talaga. Tayo. Ang nakakatawa nga, itong pantropiko, meron ako na isang narinig, napanood na isang vlogger, na parang sabi niya, kinukompare niya yung tugtog ng pantropiko tsaka yung kay Ed Sheeran. Na kanta. Okay. Parang meron daw kasi nasabi naman parang may ano yung mahawig. Nakalimutan ko na eh. Kung anong kanta. Oo, kung anong kanta. Mm. Kasi sabi ko, in passing ko lang naman sabihin to eh. Kasi, hindi daw. Mm. Hindi. Kasi meron nagkiklaim na naman na parang pares yung beat. Eh, pinakinggan niya, magkaiba. Okay. Eh, pantropi ko nga, kinanta ng ano eh, K-pop. Yung Unis ba? Yung Unis. You and I. Oh. O parang gano'n yung ano, Unis eh. Kinanta nila, dati, ang Pilipino, kasi kagaya ng ano, ng SB19, ang kinocover nila nun, mga K-pop song. Mm. Ngayon naman, yung Unis, sila naman nag-cover ng kanta ng Pilipino, Pantropiko. Magaling. Diba? Magaling, oh, diba? Magaling, Pantropiko, sinasayaw na rin ngayon eh, na ano eh. Tsaka yung, kumbaga yung salamin, isa pa nila yun. Hmm. Ah, diba? So, yan. Ang ganda naman ng may, yung tayong nabubuo na, ano, ng mga grupo. True. Na, puro. Na dito, mga, pagagaling talaga, diba? P-pop, tsaka OPM. Kagaya ng SB19, kagaya niya. And, syempre, meron pala check tayo dito. Check niyo po may video daw. Huh? Check niyo po may video. Ano, Alin? Check niyo may video? Eto, I'm a direct. Eto, meron dito ano pala. May comment si Pilar de la Santos Bardena. Uy. Sabi niya, makasabat lang. Sa opinion natin, makasabat na nga po. Sa states pa lang po, di ba, si Poco ang na ang kumikilos para sa kanila. Kaya mga umuwi na lang sila sa Pilipinas. Sa totoo lang, di naman need ng father image kung ganyan lang namang klase. Good for Poco, medyo makakahinga na siya. Oh. Correct! So, pareho ang tingin nila sa atin. Ayan. Thank you so much, Pilar. Shoutout na rin kay Ate Linda Capino. Thank you for watching. Hi, ano pa yung video? Ay, Aurora Festival, may video daw. Mm-hmm. Video ng ano. Ano yan? Paliwanag mo yan. Saan yan, Derek? Dalay tayo, ha, Derek, ha. O, kasi yung SB19 kasi, di yan ang kanilang, ano, sa Aurora Festival, nag-ano sila, kumanta sila, di ba? Oh. Mm-hmm. Tapos, ngayon, meron silang concert sa Dubai itong April 24 yata. Malapit 26, na. Parang ganun. Oh? Oo, meron sa Dubai. Mm. Tapos meron ulit sila sa Japan April 29 naman. Ano ba yun? Ano ba yan? Sino ba yan? Yan, yan. Jeep? Ano ba what is that? What is that? Dali lang sa mga video. Ah, sa Aurora? Ah, yung pagpunta siguro nila doon. Yung iba kasi nga, sumakay na lang ng bus. Oo, tapos yung mga galing ng Maynila, pumunta pa doon, di ba? Yung mga 18. Ayos. Tapos, yon parang meron ang SB19 nga na sa Dubai, tapos Japan. Tapos sa May, yung kanilang pagtatag finale, May 18, ah, 9, ano nga ba yun? 19 and 20 yata. Hmm. 18, 19. Yan, basta 18-19. Meron silang mga ganun. Meron sila sa Araneta Coliseum. Pero bago yan, tangkilikin po naman natin yung si Pure Energy. Si Sir Ayan. Garvey dito sa Pilipinas. Araneta. Yan, samuha lang sa tangkilikin natin. Yan. Kasi June pa naman yung Bini. Eh. Alam mo, kakantahin ko sana yung ano? Yung kanta niya doon sa probinsya. Ang ganda ng ano, Aurora Festival, ah. May fireworks pa. Yes. Yeah. Kaya nakakatuwa yung mga ano dyan. Yung mga, ang gagaling ng mga ano, Filipino singer, no? Mm. Sila, ang dami. Nakakatuwa sila sa December Avenue. Tapos, ano yung Cup of Joe ba yun? Hindi ko talaga masyado na-review eh. Sorry. Basta lahat sila doon. Yan. Nag, ano sila doon, nag, perform. Nag-perform, magagaling. Lahat ang mga Pilipino. Sinigawan, sinilian. Oh, yes. Rock. Oh, okay. Oh, saan na ba tayo? Tapos na. Tapos na tayo? May gulay. Ito ba chika-chika natin? Yun. Kasi baka magkagulo-gulo na tayo. O, okay, tinan mo, oh, yung bago sa ano, kami.com.ph o, oh, mali, .com ba to? O, oh, tama. Mm-hmm. Yung kanila, kinilig na naman ang mga netizen sa photos na pinost ng Nice Print Photography. O, oh, yung kay, wow, kay Daniel, ano, Daniel? Oh, my gulay. Pinagalit ako, Arte na si Katrin. Medyo nagulat ako doon. Nagulat ako sa sarili ko.
Yes. Diba? Ang cute nila. Parang good boy, good girl. Oh, eh, gosh. Alam naman natin na talagang tested na si Alden eh, ano, good pero boy. Pero feeling ko hinahanda lang nila yung mga mata ng sambayanan kasi nga may gagawin silang follow-up na movie. Oh, for sure. Oh. Okay, may part 2 na sila, no? Of course. Ayun. Kaya ayun ang aming Tres Marites. Ayun ang chika. Chinika-chika namin. Ang chika, na chinichika po namin. Oo. Ayan. Ayan po ang papel namin. Kaya po, ito ang Tres Marites. Muli po, abangan niyo po kami sa aming mga oy, platform. Ang yes. Media platform. Una-una ang Facebook. Ayan. Ayan. And syempre, Vulgar TV sa YouTube. Instagram. X. Uy, yes. Sabay sila. TikTok. Yes. Bilihan niyo Jaryong Bulgar. Don't forget. Oo, yan po. Ang headline talaga. Yes. Sana po ay meron kayo natutunan sa on na on. Yan. Opinion namin, opinion. Maraming bye guys. Take care always. Ay, Ma'am Pilar. Oy, thank you, Ma'am Pilar. Take care always. Stream po. Sana lagi po kayo manood. Ay, and syempre, abangan niyo po pala kami mamaya ulit. Meron po pala kaming date kay Maestro. 7 p.m. po. Yun. Kung gusto niyo pong malaman ng inyong mga kapalaran, eh, syempre, mag-comment kayo later. Bigyan 7 p.m. Bigyan nyo lang yung ano, birth date. Oo. Handaan nyo na yun yung mga birthday nyo. Tsaka yung mga nunal-nunal dyan. Tsaka yung panaginip nyo. Sabihin nyo lahat kay Maestro birthday. Mamaya. Ayan. Tinatawagan ko na po kayo para mamaya. Parang ang haba ng ate pag Sabado, no? Oo. Maganda. Ayan. Ang dami show. Ayan. Ito na po. Please like and subscribe po. Yes. Sa aming mga media platform. Tsaka sa aming mga show sa sa Facebook live. Like nyo yan. Ayan. Kami po, yung live namin sa Facebook, ina-upload din po sa YouTube. YouTube. Yes. Kaya yung pong nakamiss, pwede nyo i-replay. Yung mga hindi nakikita sa Facebook, sa ibang bansa, yes. Nasa YouTube po kami. Ate Tess, nasa YouTube kami, Ate Tess. Nasa Canada kasi siya, hindi po kami tayo napapanood. Okay, and po watch rin ang ating magandang kasamahan, si Miss Georgette Mon Abanyo. Wow. Okay, no? Ating manager. Masipag manood. Maraming salamat. Salamat. Opo, ito po ang Tres Marites muli na nagpapaalam sa inyo na have a good day, weekend, linggo, bukas. Ay, Simba. Ayan. See you again on next week sa Tuesday. Yes. Sa Tuesday po uli kami magbubulaga sa inyo. Correct. Hindi namin kayo mabitawan. Again, thank you for watching everyone. Kasi marami pa pero tama na. See you bye. Next see you. Week. God bless. Thank you, Direk. Have a nice day. Keep hydrated. Totoo, bulgar, ang dyaryong sasagot ito.